radio on. Nakikinig sa my one and only radio station. Nasaan man ako, isa lang ang radyo ko. Dahil more talaga dito sa ating paborito. More tawanan, more tugtugan, more kwentuhan, more kulitan, more kakilala, more kaibigan. Basta kaya, more kasiyahan. Ano man ang ginagawa, sino man ang iyong kasama, kami ang iyong more kada, saan mang sulok ng bansa. My only radio for life. You will never have to be alone. My only radio for life. You're the best friend that I ever know. Magbago man ang ikot ng mundo, one thing that I know, you are my only radio. You are my only radio for life. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong Annyeonghaseyo, mga pakikinig kandeng. at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang mga putahe ni Manny ay hindi totoong putahe. Pero ang mga DJ ay ng programa, mga tinuod nga mandirigma. Ang mga putaheng inyong mapaminawan, dili tinuod o dili mapalit. Pero nagkuha o inspirasyon sa mga tinuod nga pagkaon. Luto nga dinalian. Apan, kung matilawan, kalami ang imong matagamtaman. Quick and easy. Nga, hindi ikaw, manok, mo isabong. Ay anak, ang putahe. Putahe. Secret ni Manny. 100 grams of wet flour. Roasted rice, white bones, and just a pinch of salt. Red beans, onion, oil, sugar, and celery. This is my best cooking show. Kini, ang tugkaran. Maraming salamat mga kapatid. Iba naman ang mga factor na. Oh no! Wow! Wow! Oh, ano? Ano? Pikiya mga igala. Ano yan nato ang segment mga kapamilya nga? Nina og antiki. Lain na. Ninaog ang tiki! Ninaog ang tiki! Ang samayin mga tao na nagtagarito na eh. Hinala ng mga factor na. Ito ano? Good morning mga kapamilya! Mayroong punta, good vibes lang always. Ano na itong senador ng masa, no? O yan na itong into si Tita Priscia. Kapamilya, please welcome Senator Manny Pacgalern. Para sa'yo, ang loto na to. Para sa'yo, ang loto na to. Hindi ako sosoko, isisigaw ko sa mandu para sa'yo. Ang loto na to. Sikip. May team song na pala ako dyan. Bulilit sanay sa masikip. No! Ay, good morning, Senador! Ay, good morning to each and everyone. Bali, na lap trip talaga ako sa intro ni Ate Prissy. Ibang klase talaga. Plakadong-plakado talaga. Oo, bakit hindi pagpatuloy yan?
Marami talagang talent ang mga DJ dito. Ay, lahi-lagin mga kapamilya, no? So, kumpleto na pala tayo dito. Lahat ng busis, bumabalik ah. Nag-shampoo ka na ba? Sige, tumingog ka na ganyan, tapos ganun sa Tiprisi, tapos ako yung isa. Yung si ano, ay na, mga higaw lang na si Lolo Paluha. Sige. Adlib ko? Adliban mo na yan. Kailangan mag-bilang announcement. Katong ano, sige. Katong, sige itong announcement yan, itong ngayagi gani. Katong ibot to ang bulkan. Kapamilya, love weekend. Wala na. Ay, kuya, huwag ginali ang segment ng mga higaw. Ay, syempre ba, kay... Nag-ipon-ipon lang yung tarapan yun si Kuano, si Kwan, wag walang ibang yan, kaumalan to karoon mga higawan si Ate Presi. Ate Presi. Please welcome mga kapamilya, Tita Presi! Buhay pa din, buhay pa. Ate Pres, good morning! Ay, hello mga kapamilya. Gaming di ko ninyo. Ay, kumusta man mo dari, Cardo, ikaw, Senator? Actually, na-miss talaga ka namin. Iba pa rin pag mabadudungog namin ang busis ni Ate Presi. Lalo na galing siya sa Sugbo. Galing din siya sa... Na-mistake ka ninyo? Na-miss ka namin. Ay, yung placeholder lang. Grabe Ate Pres, na ako'y Andre, no? Na ako'y team song sa imuha, no? Kabakit mo na isa. Para ka, siyempre, mo man ni, ani mo ka, di ba? Kani gusto ni mo mahimong? High blood! Gusto ni mo mapakapas kahanginan. Nag-level up talaga yung mga, mga stinger ni Kuya Cardo. Oy, nakikita ang isiglain. Nakakita ni Jagang ng bago, Nakikita ang isya. May pang-stinger, doon ay bago. Ayan, kumusta ang bakasyon ni Ate Presi? Okay lang kaayo, kapoy niya. Dan tagsapi. Dapay birthday na to. Matigayon, way sapi. Ay, bukas pala ang birthday ni Ate Presi. Kaya panawagan natin ngayon, Kuya Cardo, medyo may ang wish ni Ate Presi, hindi naman marami. Ay, magpadala lang kayo dito sa Shrine Hills ng mga kahit litson, kahit kaning cake, cake. Pwede kayo magbigay ng cake para kay Ate Presi. Magpatarpulin din tayo para sa birthday na Ate Presi. Ay, ilan mo tingin ang superlid in loving memory. Baliw kang kunsa kung magpapamog tarpulin ni Ate Presi, alam po ninyo background yung mga kalapati. Alam po tayo ka ng langit-langit at pangalan na. Kaya barangon tagit mo. Tabon ko dyan na sinaw. Nay kalapati. Malain na. Na-imagine ako, malain na. Yung makikitaan mo yung picture ni Ate Presi sa tunga. Tapos sa gilid, di panganon. Tapos sa tupangan, kaya na kalapati, naglupad. Tapos dito, hayag kay sa taas. Butangan din sa obasa, we miss you. Sabihin mo, magtarong mo ha? Tahol tamaran. Ay, birthday talaga. Walang joke ito. Birthday bukas ni Ate Presi. October 2 siya pinahimugso ni ining kalibutana. At saka wala kaming hindi kami manghingi sa inyo. Basta ang gusto lang namin magpadala tayo ng mga pagkain. Mga hindi naman si Ate Presi, hindi yan siya pilian. Pizza, spaghetti, carbonara, mga macaroni, gano'n lang. Baka may mga catering naminaw ngayon. Hindi naman sa kami sa inyo. Kasi maganda yan pag magpaano kayo ng birthday celebration. Maganda yan. Mga kamorkada, kung namiminaw kayo ngayon. Mga wala kayong kasing-kasing kung hindi inyo bigyan sa Ate Presi. Why matigayon
dayon nga. Kamorkada di. Friend kamorkada di. Oh. Kun wa gi mo abot ugma. Ako lang ipetisyon. Ay, bukas, dito lang kami sa station. Paano yan? Pag, ano lang, ipapadala lang natin kay Tita Prissy. Anong gusto mo? Pagkain o nakabox na? Ay lang nang nakabox na. Okay. Listen nang nakabox na. Bakit pala? Basig doon na ikuan ba? Doon na hilo. Mas maayo man itong pagkaon. Wala na ito ipatilos guard. Pag mubulang ba sa guard, alam na this. Diba na ta? Ganun pala ang technique dyan, Tita Prissy. Ganun pala. Sige. At least, ready na. Hindi mo isulti mong edad. Ay, naku. Akong panigon, di gina ko isulti. Makita rin ninyo sa dictionary. Di gini may isulti. Hindi na masulti yan. Kasi actually si Tita Prissy, sa Tita Prissy, ano talaga yan, mga line of 2 lang yan. Basta niya tayan nila ba? Basig tayan nga. Tayan nila. 24, ganun. Ay, nako. Wag yung tatayaan yan. Kung kuan mo, kung namoy kuan, kinini ang mga gialagaang numero, pwede ninyo na isuwayan siguro taya. October 2. October 10 ang October tapos 2. 10 ang ano niyan, ang numero. Tita Pres. 10 ang numero. Birthday man imo ba? Mutimbayang lang ko si mo Tita Pres og RIP. Ano RIP man? Ano yan? I-ready imong pagkaon. May gagawin mong babuya ka. RIP ba? Ready imong pagkaon. Ready imong pagkaon. Abi na kog nanunglo ka? Wala eh. Lain ba yan ang manunglo kay RIP ang sinusulti nyo? Ano masabi mo Ate Prissy kay Kuya Cardo? Sige lang kay padadaan ta ka mga tao ug mga taga DSWD. Ano DSWD? Ha? Bakit mga tao sa DSWD ipapaadto kay Kuya Cardo? Dagway? Hirap ibig na yun. Dagway suwang. Why? Dagog suwang. Yung suwang. W, walay dughan. Dakong suwang way dugan. Iyan ba? Ganyan ang ipapatarpulin. Ipakita natin dito. Ito ang sample ng patarpulin kay Ate Prissy. Ayan, happy birthday, Ate Prissy, in loving memory. Nakaabot ang RIP. RIP. Ready imong pagkaon. Ready, RIP, ready imong pagkaon. Hindi ipanunglo yan. Kaya kung makakita ka sa sa mga kanang November, nakabutang sa lapida, RIP. Kasi dun ibang butang ang pagkaon. Ready, nakikita ka. Kay kanara bang kanang kuan? Kanang adlas mga minatay? Kanang mga maghalad og pagkaon. 2 minutos mawa din pinabtik. Ay kaunon. Ay gikaon ni gid sa kalag. Sa kalag, kina kag simbangas. Kana nagtiktoyog dia maron ni Harbat ang mga pagkaon ni hayat. Magpadala daw si Lino Nies og cake daw Tito. Yes. Meron na Lino Nies, magpadala siya ng cake bukas. Ipasayo diri ang cake Nies kay human sa gaptod mo kagi with okay, mayroong siya may Asian tour. Doon na kay shooting og matigayon sa Sarangani. Sarangani Tapos Tito Pre, Alin, palayo ko butang RIP Lin ha. Ready ang pagkaon. Ready ang pagkaon. Wag lang cake, dagdagan mo din ng yan Lin. Lutuan mo din siya ng adobo. Kani si Lin Nies no kay manghihatagan ko. Ay, walang problema yan. Kuan ginisilin ka ng mali siyang sumbanan, no? Sumbanan giniling babayhana. Kay dili daw ba manghihatagan kaayo. Okay. Kanayan ka sa tanang anghel Lin. Pamisahan ta ka. Sugatan ka dito sa Himaya. Si Himaya. Sugatan ka sa mga anghel. Anghel, o daygon ka sa mga kag. Nanimbaw ako balahibo.
Ito na sundan, Tita Pres. Dili na ta mga igala. Atong segment ka. Kini ang akong nugkaran. Higala, kumusta? Mayong buntag at press, Kuya Cards o Senator Manny. Tawagan na ko ngan nga nida nga tagalanang ni siyudad sa Davao. Usa ni may isaysay ang akong istorya at press paligo na sa pagtukar sa kantang nga naguluhang nilunok kong lahat. Ay, ready na sa birthday ha? Inilunok mo na lahat. Preselay, duha ka klase sa duga, Ate Pres. Ako ka klase sa duga, Ate Pres. Duga sa lubi, ug dunay duga sa gabi, ug ang pinakalamit sa tanan, duga sa laki. Abot ba, Ate Pres? Nga hilig kay kumakaon ng pagkaon nga dunay duga. Duga sa tilas. Duga sa tilas na lang jud ang wa nako nasuwaye. Kay basin unyag maluasan ko. Hinawat kita tagaan ninyo og maayong pagtagad kining ako ang problema. Inyo ang suwat magtatampo. Nida. Nida good. Nida ko mo. Nida ko mo nida. Kaklase nga duga ko na yung kinahan. Duga sa gabi. Duga sa lubi. O ang pinakalamig ko na sa tanan. Duga sa laki. Ay, kanida ha? Pag ingon judi mo anang tol kaklase niya ang katagawahe. Nangaslam nid akong kutukot. Hindi mo akong tutunan. Simusang ipangayo nga awit. Nilunok ang lahat. Kung ako imong pangatanan nida, wag yung mausik. Kaya mataas kina akong dila. Return ako anak nida. Nilunok ka ang lahat. Pag ada, ay, tanlas kayo. Manis yan, nidang akong energy drink. Amo di ay. Energy drink pala yan, Nida. Kaya pala lagsik at saka orang bumabata ng bumabata si Ate Prissy. Wala akong energy drink. Mao di na di. Pero usaw na Tita Pres nga hilig mo jud kay niya mo kaon og pagkaon nga duga. Okay ra ba lang di ba na makadaot? Di na makadaot. Pa sa imong kuan mo ang panlawas. Ay dili ay. Kay daghan ng protein. Protein? Daghan protein. Nai protein at saka lutein, yung pangpalinaw ng mata, di ba? Protein, lutein, protein. Kaya masarap yan kasi mag-ano yan yung pangpa-energy booster. Ganahan po si Lynn Nunez daw. Si Lynn Nunez, ganahan sab siya ana. Katong duga. Oo. Mana ka mo cards o settlement. So yun ninyo. Saraan sa kay katong una ko nag-practice ana. Gibutas ana sa kutsarita. Wala ka nagtumarang tambal sa ubo ba? Apa na syrup? Madugay, hindi ka magkatsara. Saan na? Iba na umuuman.
Kon, si Kulas na lang atong maswayan ana. Si Kulas? Si Kulas Musway. Ay na, ang naong ni Kulas, naong ni Kulas sa Ate Priso. Si Mario Joseph So, nagduga sa duldol. Si Ronda, si PJ, si Fernand, si Joy, si Rolly, si Dayan, si Rhea, si Aying. Marag mabuhag kinatawa sa kapatid ni Manny. Ay, i-greet pala natin Kuya Cardo yung taga Toy Kingdom. Uy! Ay, grabe yung pala, pagsunod ko doon. Ay, naku, kailala nila sa Ate Prissy, si Kuya Cardo. Maminaw pa sila ng putahe ni Manny. Huwag ka nila kantahin dito sa Juan, sa Toy Kingdom? Toy Kingdom. Sa may kantahon. Ang kanta sila, huwag katong kanta nyo. May kipag-set, di ba nito, Senador? May mga taga taking them. Ayun man mong inahan. Saan magkabataa ka? Ayun, wala na tayong masulti pa. Ay, thank you very much. Okay naman siguro na dito press na. Always makaon. Wala may nadaot. Okay rin na. Magkadaot pa na. Daot. Ayan, tanang mga bait nga matay. Ay, tama talaga yung sinabi natin, Prissy, no? Ayun. Papel ko. Papel Papel ko. Yung gidalan ako, nakalimot ko, niya na lang pagbalik. Papel ko na ha. Ayun, Sa kung lang. Ay lang na kon. Ay lang na atay. Ayan, thank you very much sa Little Sindir. Yes, ay, pasalamat tayo kay Tita Prissy dahil iba talaga pag nandito siya. Iba ang saya na kanyang nadadala. Oo, kaya bukas ay meron akong magbigay na lang ako sa kanya ng GC ngayon. Ay, salamat kayo. Bigyan ko ng GC at saka bigyan ko din siya ng 500 pesos para sa cake niya kasi pupunta siya ng Sarangani. Ay, salamat kayo, Sa Senador. cake ni Linonias. Sayo gid niya. Sayo bukas. Dapat madala niya ni Tita Prissy sa kanyang paglalakbay. Cards, ina si Prissy Cards, magpadala ko dagi sa kakilong talong. Sa may pagtaon ni Manako. Talong ka ng gilapuan na daan para humok. Ay, salamat kayo ni Senador, ha? Gitagaan ko GC. O niya, ako ang katang 500. Ay, tama. Ay, on air gihatag ni Senador. Ipakita. Unsa man ning Nas video. Unsa man ni siya? Gihatag ni Senador, GC. GC siya. GC man isusugo. GC man sa Senador. Ay, 500. Tubil sa jet ski. Ana jay tubil og kana sugo. Wala. Sa Manila magkabanto. Ay, salamat kayo. Masunod na ang upload ka, pamilya. Version 3.0 level up. May birthday ni Tita Prissy umang. Padayon ang paglalaro-laro sa atong kagusong kay matupad sa pinakalabas, pinakaulahin na nagbagang resulta sa survey dire. Nicola, #1 music station sa KDP, RRC, Qatar Media. Happy birthday to you. MOR 101. Mag-birthday pa man din siya ugma niya. Duty pa sa ugma. Ato siya Sarangani. Tayo message mo sa ilat. Ay, salamat sa mga maghatag og regalo. Pamisahan talang na ko yung kautanan. Pamisahan yung kag.